Hello guys! Welcome sa aking pangatlong video. Ako si Kriss from Korean with Kriss at ang topic natin ngayon ay patchim o final consonants. Kung bago ka pa lang or wala ka pang background sa pag-aaral ng Korean, I suggest na panoorin mo muna ito. Basic Korean Alphabet Lesson. Step 1 po yan sa pag-aaral ng Korean language. Pagkatapos mo doon, saka ka bumalik dito sa Lesson 2. Ang patchim ay isang consonant character na makikita natin sa babang bahagi ng isang Korean word. So gaya nito, patchim. Ang patchim ay ang tigut at saka T sound at M sound. Pero, bakit nagiging patchim? Parang naging T sound siya. Diba dapat D sound kasi ito ay tigut? Yan yung i-explain ko sa inyo maya-maya. May tatlong bagay na dapat tayong tandaan sa pag-aaral ng patchim. Ang una ay ang 7 sounds ng patchim. Diba, meron tayong 14 consonants plus 5 double consonants. So, 19 in total. Pero, pag nilagay natin siya as patchim, magkakaroon lamang ang mga ito ng 7 sounds. Yes, 7 sounds. What? 7 sounds in 19 consonants? Malalaman mo maya-maya. So, ang unang sound ay K sound. At ang mga consonants na may K sound ay kiyok, sanggiyok, kiyok, kiyok, sanggiyok, sang also means pair, at kiyok. So based sa kanilang mga pangalan, siguro alam mo na kung bakit ang mga ito ay may K sound. Kung mapapansin mo, ang first at last character ng kanilang mga pangalan ay ang kanilang mga representative character. Check. Check. Check means book. Check. Yak. Yak. Yak means medicine. Buwok. Buwok. Buwok means kitchen. Buwok. Takta. Takta. Takta means to wipe or to clean. Takta. Pakke. Pakke. Pakke means outside. Pakke. Next sound is N sound. And ang character na may N sound is niyin. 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 친구. 친구. 친구 means friend. 친구. 돈. 돈. 돈 means money. 돈. 반지. 반지. 반지 means ring. 반지. 신문. 신문. Shinmun means newspaper. Shinmun. Ang next sound is T sound. And ang mga character na may T sound ay tigut, siut, sangsiut, tiut, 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 hiut. Tigut, siut, sangsiut, tiut, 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 hiut. Kot.
Kut. Kut means flower. Kut. Ut. Ut. Ut means clothes. Ut. Hepit. Hepit. Hepit means sunshine. Hepit. Pit. Pit. Pit means comb o suklay. Kut. Kut. Kut means end. Kut. Next sound is L sound. Nang tawag sa consonant character na may L sound ay real. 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 Pal. Pal. Pal means feet. Pal. Harmony. Harmony. Harmony means grandma. Harmony. Kal. Kal. Kal means knife. Kal. Mal. Mal. Mal means a horse. Mal. Next sound is M sound. Ang tawag sa consonant character na may M sound is mium. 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 Kum. Kum. Kum means gold. Kum. Pam. Pam. Pam means night o gabi. Pam. Sam. Sam. Sam means number 3. Sam. Kimchi. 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 Ang susunod ay P sound. At ang consonant character na may P sound is piyup at saka piyup. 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 Jeep. Jeep. Jeep means house. Jeep. Pap. Pap. Pap means rice. Pap. Murup. Murup. Murup means knee o tuhod. Murup. Soup. Soup. Soup means forest. Soup. At ang last sound ay NG sound. At ang tawag sa consonant character na ito ay iyeng. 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 Pang. Pang. Pang means bread. Pang. Yangpa. Yangpa. Yangpa means onion. Yangpa. Kabang. Kabang. Kabang means bag. Kabang. To recap, ang 7 sounds ng Pachim ay K sound, N sound, T sound, L sound, M sound, P sound, at NG sound. Mahirap ba? Hindi naman natin kailangang matutunan to or ma-memorize to sa isang beses eh. Matututunan natin to along the way sa pag-aaral natin ng Korean. Kung andito ka pa hanggang sa part na ito, pa-comment naman ako sa baba para malaman ko kung may kasama pa ba ako hanggang dito. So ayun na nga, ang una sa 3 bagay na dapat nating malaman sa pag-aaral ng Pachim ay ang 7 sounds of Pachim. At ang pangalawa ay double Pachim. Ibig sabihin, mayroong 2 consonant character as Pachim. Halimbawa, sa word na ito which means price,
Ang basa sa kanya ay cup. Cup. So, magiging silent S. Sa rule na ito, kapag may double consonant sa huling bahagi ng syllable, magiging silent o walang tunog ang isa sa dalawang consonant character. So, parang gaya sa English na minsan may silent letter sa isang word. And for example din sa word na ito, ikta, which means to read, ang basa sa kanya ay ikta. Nagiging silent ang real character. Kasi sa rule na ito, kapag ang kasunod na syllable ay consonant character, magiging silent o walang tunog ang isa sa dalawang patchim character. For example, sa word na manta, which means a lot, ang basa sa kanya ay manta. Manta. Another example is kwentanta, which means to be fine or okay. Ang basa sa kanya ay kwentanta. Kwentanta. Another word is yodol, which means 8. Ang basa sa kanya ay yodol. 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 Next word is anta, which means to sit. Ang basa sa kanya ay anta. Anta. So, silent ang jiyut character. Ang pangatlong bagay na dapat nating malaman sa pag-aaral ng patchim ay ang connecting sound. So, for example, sa word na hangugo, which means Korean language, sa halip na hanguk o, ang basa sa kanya ay hangugo. Hangugo. Nagiging connected ang patchim na G sound plus O, kaya nagiging hangugo. Sa rule na ito, kapag ang kasunod na syllable ng patchim ay vowel, nagkakaroon ng connecting sound. So for example, sa word na isayo, which means meron o mayroon, sa halip na it o you, ang basa sa kanya ay isayo. So ang patchim na sangshiyut plus ang kasunod na syllable which is o, a vowel sound, ay magiging kadugtong siya. So ang basa sa kanya ay magiging isayo sa halip na it o you. Another example sa word na opsoyu, which means wala. Sa halip na ops o you, ang basa sa kanya ay opsoyu. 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 Another example is the word anjayu. Anjayu, which means to sit down. Anjayu. You can just also say, like for example, to a friend or sa taong malapit sa'yo, anja, anja, 있어, 있어, 없어, 없어. Dahil nandito na lang rin man tayo, bibigyan ko kayo ng bonus. 여자친구 있어요? 여자친구 means girlfriend. Or kung lalaki ka, 남자친구 있어요? 남자친구 means boyfriend. 여자친구 있어요? 남자친구 있어요? Anong gusto mong sagot? Sana naman 없어요. At balik tayo sa topic bago makalimutan. 3 bagay na dapat nating malaman sa pag-aaral ng patchim. Ang una ay ang 7 sounds of patchim. Pangalawa, ang double patchim. At ang pangatlo ay ang connecting sound. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. At i-click ang notification bell para lagi kang updated kung may bago tayong video gaya nito. So, that's it for today. Annyeong!